alam niyo, palagay ko napapanahon na talaga na pag-aralan at i-open na yung Bataan Power Plant. The Bataan Nuclear Power Plant, BNPP, is an interesting case study of nuclear energy. Completed back in 1980s and costing $2.2 billion, the BNPP currently stands in Morong, Bataan, atop Dapat Point that overlooks the West Philippine Sea. However, it never achieved its goal of generating 623 megawatts of electricity. The BNPP is currently the only nuclear power plant in the Philippines, and more interestingly, was still the only nuclear plant in the Association of Southeast Asian Nations as of 2014. Nuclear energy first came to the forefront of Philippine politics back in the 1950s when the US gave the Philippines a nuclear fission reactor. The government then formally established a nuclear program in 1958 under the Philippine Atomic Energy Commission. The BNPP was then proposed in the 1960s and approved under the Marcos regime in July of 1973. The final contract was given to Westinghouse Electric. The project was completed in 1984. See, all of these extra little things that it won't move a single bit even during the worst earthquake. Currently, there are talks about the Philippines reviving the BNPP. This is mainly because of Philippine energy needs. The talks about reopening the BNPP are being debated in the Senate, and there are voices on both sides of the issue. Proponents for reinstating the plant say that the energy source is cheap and that after the initial investment to upgrade the plant, and it can help with the issue of the supply of electricity. However, opponents staunchly disagree, saying that the revival of the plant is too expensive even to consider, and that the money would be better spent on other electricity generation projects. Countries, and that they've overcome these fears, and they've seen the rationale behind nuclear and why it's so good for the environment and for the economy. Nevertheless, scientists are also still considering the plant's siting issues. There is still uncertainty about the eruption history of Mount Natib, a volcano only a few miles away. Because of this problem and the proximity to active faults, seismologists are proposing to set up more sensors to do testing before reconsidering opening the BNPP to electric generation. However, proponents of reinstating the plant as soon as possible point out that the BNPP was allegedly built to withstand earthquakes and tsunamis. It is clear that the issue of the Bataan nuclear power plant will be talked about in the Philippines for months and years to come as the country tries to deal with supplying electricity to a continually growing population. Yung sa Bataan, yun po yung napakagandang project ni Marcos ng araw, pero dahil na politika, pagpasok ng After People Power, ipinatigil yung Bataan Power Plant na napakaganda sanang makapagbibigay ng power sa ating problema natin sa elektrisidad na siguradong mas mababa. Mas mababa yan kumpara doon sa mga power producer na pribadong sektor na napakamahal ng isinusupply. Kaya nahihirapan po ang Meralco at iba pang mga electric cooperative dito sa ating bayan. Tayo lang kasi sa halos sa buong Asia at sa buong mundo, tayo lang yata ang walang power plant eh. Sayang, hindi ho natuloy. At actually, yun pong Bataan Power Plant, yan po tinutukoy ko, napakalaking pera po ng ginastos dyan, bilyon ang ginastos dyan. At ito po yung hindi nyo alam. Tayo po ay gumagastos ng 50 million taon-taon para sa maintenance niyan. Mula nung panahon ni Marcos hanggang ngayon, hindi naman natin napapakinabangan kasi napolitika. Maganda po yan, napakatibay po yan, hindi yan maaabot ng tsunami kung meron man. Dahil mataas yan, pangalawa, ibang klase ho ang pagkakagawa niyan, mas matibay pa yan kaysa doon sa power plant sa Japan. Dahil nga ho sa tindi ng politika rin sa atin at maiingay na mga oposisyon, lagi nilang kinukulayan, project ni Marcos, nakakasama sa bayan, kalokohan yun. Ito ho, ngayon natin nalalaman na yung power plant na yan, yan ang siguro yung makakapagbibigay ng solusyon sa kung bakit napakataas ng ating bayarin sa Manila Electric Company o Meralco at iba pang mga power producer. Kasi ito, gobyerno ang magpapatakbo. Isipin mo alam niyo kung magkaano yan, kung di ako nagkakamali, 7 billion yata ang ginastos natin dyan eh.
Hindi lang. Inutang natin yan nung 10 years ago natapos ng bayaran. Pero ngayon, every year, gumagastos tayo ng 50 million para lang sa maintenance tapos hindi naman napapakinabangan. Actually, hindi lang dapat yan eh. Dapat nga magtayo pa. Alam ba nyo dyan sa South Korea? Sa South Korea yata, 25 na yung power plant nila. Kita mo, ang baba ng bayarin. Sa Japan, napakaraming power plant. Sa Amerika, sa lahat ng magagandang bansa at mauunlad na mga bansa, mababa ang kanilang mga bayarin sa elektrisidad dahil may sarili silang power producer or yung power plant na pinatatakbo ng gobyerno o ng pribadong sektor. Dito sa atin, nag-iisa yung Bataan Power Plant na ginawa ni Marcos noong mga panahong yon, ipinangutang natin at mabutilat na bayaran na ayaw buksan ng mga nakaraang gobyerno. Ngayon po sa ilalim ng Duterte administration, pinag-aaralan na ito. Ang problema, mukhang medyo mabagal. Hindi ko alam kung bakit mabagal sa Department of Energy. Kasi kung di ako nagkakamali, sabi ng Pangulo dyan, pag-aralan Baka nga solusyon ito. Ngayon po, nagkaroon tayo ng COVID. Nalaman natin, binugbog na naman tayo ng mga pribadong sektor sa mataas na power supply nila. Okay, baka po sakali, pakinalang, panawagan natin ito. Buksan ng Bataan Power Plant, baka ito na po yung solusyon. At kung kinakailangan, magtayo pa, bakit hindi? Kaysa tayo po ay nabubuhay dito po sa kamay ng pribadong sektor na napakamahal. Sila lang po ang nagpapayaman. Sila lang po ang kumikita rito. At ang mga consumer naman walang magawa kung hindi bayad ang bayad kahit talagang halos dapa na sa hirap. Sana magawan ito ng Department of Energy. Secretary Alfonso Cusi, Sir, magparandam ka naman. Ang tagal namin hindi namin kayo naririnig. Ano bang inyong ginagawa, inyong department? Sa dami po ng problema natin sa mga public utility, oil, elektrisidad, yan po isakop po ninyo. Yung walang humpay na pagtaas ng presyo ng langis, ano bang paliwanag mula po sa inyo? Although alam ko merong oil deregulation law. Okay? Pero kahit pa paano, dapat ang gobyerno, through Department of Energy, yung inyong department, Mr. Secretary, dapat naman nagpapaliwanag kayo. Hindi naman pwedeng yung pribadong sektor na lang nagdidikta na kung magkaano ang presyo ng langis na halos weekly tumataas. Dito ho sa issue ng elektrisidad, meron din kayong authority. Dahil kayo po ang department na nakakasakop sa ating mga public utility binabanggit. Pakinalang po, baka naman pwede kayong magparamdam sa bayan kung ano inyong nagawa, ginagawa at dapat gawin para po sa consumer na mga Pilipino. Buhayin ang Bataan Power Plant. Palagay ko ito na po ang solusyon sa paghihirap ng mga Pilipino, lalo tigit dito sa Luzon, especially ang Mega Manila.